What's up mga ka-rice? This is Papa Sep TV and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba ma-verify or ma-fully verify ang Lazada wallet natin. No? So, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, nandito na nga tayo guys sa dashboard ni Lazada application. No? So, kung nakikita nyo guys sa taas yung wallet na yon, yun yung i-click natin. So, click lang natin yung wallet na yan. Yan. At kung nakikita nyo din guys, yung yung setting sa taas, setting sign sa taas, yan din yung i-click natin. No? So, click lang natin yan. At nandito na nga tayo sa wallet settings natin. So, siyempre guys, i-click natin dyan yung identity, verification. Click lang natin yan, no? So, nandito na nga tayo guys sa fully verify your Lazada wallet, no? So, check nyo lang yan guys at start now. Click nyo start now at dito nga guys, pipili kayo ng type ng ID, no? Select, type your ID, no? So, sa akin, pinili ko is UMID ID, no? So, click lang natin yung UMID ID. At dito nga guys, scan natin yung ID natin, no? So, yung front, no? Dapat malinaw yung pagka-scan natin. At para hindi na umulit pa, no? So, scan lang natin. So, after nyan guys, take a selfie, no? Kapag scan nyo na yung ID nyo at magsi-selfie na tayo dito, no? So, take selfie lang. So, click lang natin yan. So, yun na nga guys, no? Naglo-loading na at nag-selfie na tayo. After natin mag-selfie guys, is magpapakita na yung, all information natin sa ID natin, no? So, ayan, kapag may kulang guys, is pwede nyo naman yung i-edit. No, pwede nyo dagdagan at bawasan na din, no? Kung may kulang. At click next nyo lang. At dito nga sa pinakababa guys, ganoon din, no? So, nandyan na yung information nyo. Once na na-scan nyo yung ID nyo is lalabas na dyan lahat na information nyo, no? So, click next nyo lang. At dito nga guys, yung complete address info nyo, no? So, click nyo next nyo lang kung wala naman nagbago sa address nyo, no? So, next lang natin. At dito nga guys, no, so account verification and progress, no. So mag-aantay tayo ng 24 hours guys or 1 day bago ma-verify yung wallet natin, no. So yun na nga guys, no, nandito tayo, binak natin. Yung wallet settings natin is in progress pa. Kung nakikita nyo naman, no. Babalikan natin yan, syempre. 3 days later. Dito nga guys, no, verification completed, no? So, fully verified na yung wallet natin, yung Lazada wallet natin, no? So, ganun lang kadali naman guys, no? So, walang nga hirap-hirap. At syempre guys, kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you, and God bless.